Hello guys, hello to everyone. Welcome back to my YouTube channel. This is Shenrak. And today guys, gagawa ko ng fish finger. Tara guys, samahan niyo ako. Okay guys, ito yung aking fish fillet na nabili. This is frozen fish fillet. Nabili ko sa Kaibo. Murang-mura lang guys. And then, we have 2 eggs. Egg white lang yung kailangan natin dito guys. Hindi natin kailangan ng egg yolk. Then I have white pepper and salt and breadcrumbs. Ito lang yung kanyang mga ingredients guys. Tara, samahan niyo ako kung paano gumawa ng fish finger or finger fish. Tara guys. Okay, ito yung ating fish fillet. Kasi na-defrost ko ito siya kanina guys. So, medyo wet pa siya. Kailangan natin ng kitchen tissue para i-dry natin siyang maigi. Para hindi siya watery guys, kailangan tanggalin natin yung tubig sa fish fillet. So, pag nagluto kayo nito guys, kailangan i-defrost nyo siya ng maaga. Okay. Pat nyo lang ng ano. Okay. Okay na to guys. Okay, lagyan muna natin ng asin. Okay, so, lagyan natin ng salt. Huwag masyadong marami guys. Kunti lang. Okay, and then white pepper. Very simple lang ito guys. Okay, ayan na. So, ito siya guys. Makikita nyo siya guys. No? Mayroon siyang line. No? Para siyang may line na siya. Makikita mo. Ayan. Susundan natin yan siya guys. Kakat natin ito dito. Okay, like this. Ganito siya guys. Just follow the line lang guys. Para hindi mahirap mag-cut ng fish fillet. Para hindi siya madurog. So, itong part is malaki talaga siya. So, hatiin natin namin. Gently lang guys kasi this is very soft. Soft nitong fish fillet. So, dahil ito, yung portion niya is maliit dito. So, hatiin natin sa gitna. Cut natin dito first. Dito, para
Para crispy siya, no? And then, ikukot natin siya sa breadcrumbs. Ayan. Para crispy yung ating fish finger. Okay, then put here. And another one, guys. Okay guys, ayan na ang ating cooked na fish finger. Finger fish, ayan. So, wakas natapos ko na rin medyo matagal guys. Kasi isa-isahin mo siya ito talagang i-coat. Ayan. So, nice. So, tara guys, samahan niyo ako. Pipituhin na natin siya. Okay guys, let's start cooking. Ito na to guys. Ayan. Okay guys, ito na yung ating fish finger fish. Ayan. Ayan guys, so crispy. So yummy. Ayan. Thank you for watching guys, and don't forget to subscribe my channel, Shenrock. Bye!